Marahil masasabi natin na napakaswerte natin kapag may mga tanim tayong ganitong halaman sa ating bakuran, dahil nakakatulong pala ito sa ating kalusugan, kaya naman kung gusto mo itong gamitin bilang lunas sa iyong karamdaman panoorin mo ito. Narito ang siyam na benepisyo ng papaya leaf juice na hindi mo pa nalalaman ang bawat bahagi ng halamang papaya ay maaaring gamitin para sa maraming benepisyo sa kalusugan tulad ng papaya, ang dahon ay mayaman din sa mga enzyme tulad ng papain at chymopapain. Ang katas ng dahon ng papaya ay nagpapataas ng bilang ng platelet lumaki sa mga tropikal na rehiyon. ang papaya ay madaling itanim, at mura lang ito kaya ang buto nito ay pwedeng ipunla para ito ang itanim. Ang madilaw na orange na mataba na prutas na naglalaman ng maraming buto ay puno ng napakaraming benepisyo, ayon sa aklat na Hilang Foods ng DK Publishing House, ang papaya ay, kilalang may mga katangian ng antibacterial at nagtataguyod ng mahusay na panunaw at halos lahat ng bahagi ng halaman ay maaaring gamitin. Oo, bawat bahagi, habang ang prutas ay sinasabing mayaman sa nilalaman ng vitamina E, C at beta-carotene na ginagawa itong puno ng antioxidant properties, ang mga buto ay mayaman sa fatty acid at papaya oil, may matalas na pepper na lasa, at maaaring gamitin bilang kapalit ng iyong mga pampalasa. Ang katas ng dahon ng papaya, sa kabilang banda, ay mabilis ding nagiging kahalagahan sa isang mundo ng nutrisyon para sa pag-iimpake ng hindi kapanipaniwalang mga benepisyo sa kalusugan at balat, tulad ng prutas, ang dahon ay mayaman sa mga enzyme tulad ng papain at chymopapain na tumutulong sa panunaw, pinipigilan ang pamumulaklak at iba pang mga digestive disorder. Bukod sa panunaw, ang malalakas na alkaloid compound tulad ng carpine ay epektibong gumagana laban sa balakubak at pagkakalbo. Ang dahon ng papaya ay naglalaman din ng mataas na halaga ng bitamina A, C, E, K at B at mga mineral tulad ng calcium, magnesium, sodium, magnesium at iron. Narito ang isang round up ng ilang mga benepisyo na maaari mong anihin ng katas ng dahon ng papaya. Isa, ginagamot ang dengue fever. Ang karaniwang lunas na ipinapayo ng lahat sa mga pasyente ng dengue ay katas ng dahon ng papaya. Ang dengue ay sanhi ng mga nahawa ang lamok na AIDS na nagpapadala ng sakit sa ating dugo. Ang dengue fever ay lubhang nagpapababa sa bilang ng platelet ng dugo, at ang mga katas mula sa dahon ng papaya ay kilala na nakakatulong sa pagtaas ng bilang. Ang nutritionista na nakabase sa Bangalore, si Dr. Sheila Krishna Swami ay nagsabi, napatunayan ng mga pag-aaral na ang katas ng dahon ng papaya ay nakakatulong ng malaki sa paggawa ng mga platelet at nagpapataas ng bilang ng platelet. Mga benepisyo ng katas ng dahon ng papaya, isang karaniwang lunas na ipinapayo ng lahat sa mga pasyente ng dengue ay katas ng dahon ng papaya. 2. Anti-malaria properties ang mga dahon ng papaya ay may malakas na anti-malaria properties. Ang isang tambalang matatagpuan sa dahon ng papaya ay acetogenin na makakatulong na maiwasan ang mga mapanganib na sakit tulad ng malaria at dengue. Tatlo, mabuti para sa atay. Tulad ng papaya, ang katas ng dahon ng papaya ay gumaganap din bilang isang mabisang ahente ng paglilinis para sa atay, sa gayon ay nagpapagaling ng maraming malalang sakit sa atay, paninilaw ng balat at cirrhosis ng atay. 4. Sinusuportahan ang digestion. Binanggit ng aklat na hilang food kung paano, ang papaya ay naglalaman ng mga enzyme na papain at kemanpapain parehong ipinakita na tumulong sa panunaw, maiwasan ang paninigas ng dumi at linisin ang kolon. Nakatutulong din ang papain sa pagpapagaling at pag-iwas sa mga ulcer sa chan. Ang dahon ng papaya ay mayaman din sa protease at amylase. Ang mga enzyme na ito ay tumutulong sa pagsira ng mga protina, carbs at mineral na tumutulong sa panunaw. Ang mataas na anti-inflammatory properties nito ay binabawasan din ang pamamaga ng chan at kolon. Ang juice ay maaari ding magpagaling ng mga peptic ulcer sa pamamagitan ng pagpatay sa bakterya na H. pylori dahil sa mga katangian nitong antimicrobial. 5. Pinapababa ang antas ng asukal sa dugo. Ang katas ng dahon ng papaya ay maaring gumawa ng mga kababalaghan para sa mga diabetic din, dahil kinokontrol nito ang paggawa ng insulin, na siya namang sumusuri sa mga antas ng asukal sa dugo. Ang malakas na katangian ng antioxidant nito ay nakakatulong din na mapababa ang mga bunga ng komplikasyon ng diabetes tulad ng pinsala sa bato at mataba na atay. Point six. Lunas sa iyong pananakit ng pagre-regla biktima kaba ng matinding panregla at pananakit ng ibabang bahagi ng tiyan sa panahon ng iyong regla. Ang katas ng dahon ng papaya ay gumagawa ng mga kababalaghan upang mapagan ang daloy ng regla at mabawasan ang sakit. Ang pag-inom ng juice na ito ay nagpapababadi ng mga sintomas ng PMS. Ang makapangyarihang mga katangian ng pagpapagaling nito ay nagbabalanse ng mga hormone, at kinokontrol ang mga cycle ng regla. Maaari mong subukan ang concoction na ito upang gamutin ng iyong pananakit ng regla, kumuha ng isang dahon ng papaya, isang kurot ng asin at sampalok, ihalo ang lahat sa isang basong tubig at pakuluan. Ang juice na ito ay lubos na makakagaan sa iyong sakit, kamanghamanghang paraan upang mapadali ang daloy ng regla at mabawasan ang sakit. Ito, tumutulong sa paggamot ng mga problema sa balat. Ang katas ng dahon ng papaya ay may masaganang nilalaman ng vitamina C at A na nagpapalakas sa kalusugan ng balat at nagbibigay sa iyo ng mas malusog at nagliliwanag na balat. Ang katas ng dahon ng papaya ay pinipigilan ang aktibidad ng mga libreng radical. Ang pagkakaroon ng mga carpene compound ay sumusuri sa paglaki ng mga sobrang microorganism, at nililinas ang iyong balat ng mga lason, na nagbibigay ng proteksyon laban sa mga problema sa balat tulad ng mga pimples, freckles at acne. 8. Nagtataguyod ng paglago ng buhok Ang katas ng dahon ng papaya ay sinasabing nagsusulong ng paglago ng buhok, maiwasan ang pagkakalbo at pagnipis ng buhok. Ito ay isang mahalagang sangkap na ginagamit sa mga anti-dandruff shampoo dahil sa carpene compound. Ang alkaloid component na ito ay mabisa sa pag-alis ng dumi at mantika sa iyong anit. Maaari din itong magsilbi bilang isang natural na conditioner at ibalik ang nawala na ningning sa iyong buho. Sham, binabawasan ng mga panganib sa kanser ipinagmamalaki ng mga extract mula sa dahon ng papaya ang mahusay na anti-cancer properties dahil sa compound na acetogenin nito. Ayon sa pag-aaral na dala ng Journal ng Ethnopharmacology, ang mga enzymes sa dahon ng papaya ay maaring labanan ang kanser sa atay, kanser sa baga, kanser sa pancreatic at kanser sa suso. Ang mga anti-inflammatory na katangian ng dahon ng papaya ay maaari ding makatulong sa pagbabawas ng pamamaga at mga side effect ng chemotherapy. Kung ang pait ng mga dahon ay nakakaabala sa iyo, maaari mo ring ihalo ang juice sa iba pang mga juice tulad ng nyob kaya't huwag pigilan ng iyong sarili na makuha ang mga benepisyong ito at kunin ang ilan ngayon. Isang paalala kung ang iyong karamdaman ay hindi na makuha sa simpleng remedies lang mas maganda na kumulsuta pa rin sa iyong doctors, hanggang dito na lang maraming salamat sa inyong panunood. Narito ang isang round up ng ilang mga benepisyo na maaari mong anihin ng katas ng dahon ng papaya. Isa, ginagamot ang dengue fever. Ang karaniwang lunas na ipinapayo ng lahat sa mga pasyente ng dengue ay katas ng dahon ng papaya.